What's up YouTube at mga repa kong barbero? Welcome to my YouTube channel. Ngayon today mag-unbox tayo ng in-order natin sa Shopee na may model na Kemei 1931. So dumating na siya kanina, dinala ng JNT Express. So bali matagal-tagal ko ring inantay, baka mga 2 weeks din bago dumating. So i-unbox natin tong at ating testingin sa mga masugid nating customer. So i-unbox natin to, bubuksan natin. So ngayon syempre sa mga bago pa lang at naliligaw pa lang sa aking channel, huwag nyo kalimutan na subscribe nyo yung channel ko at i-hit nyo na rin yung notification bell all para lagi kayo update sa mga video na gagawin ko at sa mga tutorial na aking paggugupit. So yun mga repa kong barbero, simulan na natin. So yun mga repa kong barbero, umpisa natin buksan yung ating in-order na Kemei 1931. So bali ito siya na in-order natin sa Shopee. Bali may model siya na Kemei 1931 na trimmer. Bali replica siya to nung Andes trimmer, yung Andes na kulay puti. So buksan na natin mga repa kong barbero. So kamusta mga repa kong barbero? At siyempre sa mga bago pa lang na sa channel ko, huwag niyo kalimutan subscribe nyo na rin ako para lagi kayo update. So yun mga repa kong barbero, bubuksan na natin. Ayan o. Bali magandang pagkakanin, nakabubble wrap. So yun, ito na mga repa kong barbero. Ito na yung ating in-order na Kemei 1931. So bubuksan na natin kung maganda ba siya o malakas. So mag-alcohol muna tayo. Natin. Ito, hair trimmer Kemei 1931. Yun. Oh, ayan mga repa kong barbero. Ito na siya. Tama lang ang kanyang bigat. Pero mas mabigat tong aking trimmer na Kemei 1949. Pero okay na ito, mas tama lang ang bigat niya. So bago natin buksan yung talim, buksan muna natin nasa loob. Nasa loob nito. So, ano pa mga ibang So bali meron siya siyempre pinakang guard. So bali hindi naman natin to magagamit sa bali pang lang natin yun, pang lining. So bali dalawa lang sila, saka itong papel na guideline, bali tatlo, saka itong blade oil. Ayan. Saka itong mga guard. Ayan. Siyempre, itong kanyang cord. Bali, parang parehas lang din siya na kukuha kayo ng cellphone charger.
Yan, mga ganong cellphone charger. Kuha tayo ng sample. So, yung mga gantong cellphone charger. So, ngayon, pag mag-charge tayo, lagay natin itong cellphone charger. Siguro mas maganda yung mga 2 amperes para mas mabilis mag-charge. Ayan. So, ayan. Bali wala siyang kasama. Bali ito lang ang nakalagay dito sa kanya. Pero kung meron kayong cellphone charger, ito siguro yung pang ayan. So, yun lang mga repa kong barbero. Yun lang ang kasama niya. So ngayon subukan naman natin siyang i-on. So bali yung blade niya, ayan. Kita nyo mga repa kong barbero, gold plated pa. May tatak na Kemei. So buksan natin. Patakan ko muna lang ang konting blade oil. Buksan natin. Malakas siya, oh. Malakas. Parang andis. Yan, oh. Yung andis na kulay puti. Replika lang siya. Pero malakas siya. Di ko lang alam kung tatagal siya. Kung gaano katagal bago malubat. Pero update ko kayo. Tatry natin na sa next vlog ko habang ako nagugupit. Yung performance nito na kung matagal ba siya malubat para sabihin ko pagka ginamit ko na siya sa mga tutorial ko. So yun, ayan mga repa kong barbero. Kemei 1931. Ayan. Bali, titestingin natin to sa ating client kung matalas baga. So yun, mga repa kong barbero, antayin natin. Igugupit natin sa ating client.